Magandang hapon po sa inyong lahat uh, mula po sa Pag-asa Weather Forecasting Center ngayong December 26, uh, 5pm. Bibigay ko na po sa inyong ating latest update sa ating bagyong si Nina. So, ngayon po no nakalabas na naka, again po nahalos na naka, nakawalong landfall po itong si Nina ang pinakahuli nga dito sa May-Lubang Island sa bahaging ito uh, nasa may bahaging hilaga ng Mindoro at ngayon makikita natin dito sa ating uh, satellite image na nasa may uh, bahagi na ng karagatan itong si Bagyong Nina at as of 4 PM ang huling lokasyon nito ay nasa uh, nasa bahagi na 75 kilometro timog kanluran ng Subic-Olongapo po. So, narito na 'yung sentro ng bagyo. Uh, makikita po natin na humina na po ito nasa 120, actually 120 kilometers na po per kilometer per hour at uh, uh, pampagkilos niya pa rin ay west northwest pa 20 kilometers per hour. So, 120 na po 'yan, 'no? And ito po 'yung kanina natin at as of uh, 5 p.m. nasa 120 kilometers per hour na 'yung pagtakbo ng bagyong sinina at pa, uh, ito po ay kumikilos na pakanluran, hilagang kanluran at mabilis pa rin po ito sa 20 kilometers per hour. Sa ngayon po, no, ito na lamang po ang... Ah, sandali lamang po. Ah, okay po, so ang signal number 2 po natin... Ah, uh, nako. Ayan. Hindi pala ito yung updated. Sorry, sorry. hindi. Hindi, hindi. Ito. Ito okay. okay. sige, tuloy na lamang po natin. Sige. So, as of now po, ang signal number signal number 2 na lamang po tayo dito sa bahagi ng uh, sa bahagi po ng Lubang Island at western portion nitong Batangas. Yan na lamang po ang meron tayong signal number 2. Habang signal number one naman po sa southern Sambales, sa bahagi nito ng Sambales, bahagi ng bataan gayon din sa Cavite at sa Batangas at gawin din po sa nalalabing sa hilagang bahagi ng Occidental at Oriental Mindoro. So makikita ho natin, wala na tayong nakataas na tropical cyclone warning signal dito sa Kamaynilaan. So sabi nga po no the worst is over no nakalabas na po itong bagyong sini na dito sa bahagi o sa kalupaan ng ating bansa. So ngayon po asahan na natin simula ngayong gabi magsisimula na po ang ah, gumanda lalo ang ating panahon. Subalit so, bibigyang sigurong diin na lamang natin ano bagama at wala na paalis na po yung bagyo, inaasahan ho natin lalabas ang bagyong Nina sa Philippine Air Responsibility Miyerkules po ng madaling araw. At kung magpapatuloy po yung pagtakbo nitong si bagyong Nina, inaasahan ho natin posibleng mas maaga pa po sa madaling araw, pwedeng hating gabi po ng Miyerkules ay lumabas na itong bagyong si Nina. Pero po again, ang bibigyan din ho natin ngayon, lumalakas po ang hanging amihan. At yun din po yung dahilan kung bakit mabilis din pong humina itong bagyong si Nina sapagkat sa pagpasok ng tuyo at malamig na hangin ay humina po itong bagyong si Nina. Inaasahan natin na magtutuloy-tuloy yung paghina ng bagyong Nina sa mga susunod na oras. At dahil po dyan, uh, dahil po dito sa Hanging Amihan, ay nakataas naman po yung gale warning natin. So makikita po natin sa ating bulletin na nakataas ang gale warning natin. Dito sa mga Hilagang Baybayin ng uh, Hilagang luson sa mga lugar na ito, inaasahan pa rin natin ang malakas na pag-alo ng karagatan. Dulot naman yan. Ito po, makikita nyo itong mga kaulapan na ito. Ito po ang mga kaulapan ng Hanging Amihan. So yan po ang ating inaasahan. So generally po, para sa mga kababayan natin, generally improved weather na, lang na po tayo starting tonight. At sa sa bahagi nga ng Hilagang Luzon, sa mga Hilagang Baybayin, ay aasahan pa rin po ang malalakas na pag-alo ng karagatan, dulot ng hangin-amihan. So yun po ang ating asahan sa uh, generally sa mga dinaanan ng bagyong nina, maaari na po tayong magsimula ulit matapos po ang matinding unos na dumaan sa ating uh, bansa sapagkat asahan na natin na magsisimulang gumanda na po yung panahon. Dito po makita nyo halos wala na pong kaulapan dito sa bahagi ng uh, Quezon Province uh, Bicol Region. So base rin po sa mga report ng ilang istasyon natin ay papaganda na yung panahong ating mararanasan. So, yan po. Yan po ang ating uh, latest sa ating panahon at maraming salamat po sa pagsama sa amin sa pagbabantay sa bagyong Nina. At ito na po yung ating huling press briefing. Maraming pong salamat. Siguro kung may mga katanungan pa ho kayo? Yes, ma'am. Itong uh, una malakas itong bagyong sinina compared sa yung huling bagyong tumama during Christmas time si Typhoon uh, si uh, ang bagyong Kinta noong 2012 dito yon sa Mindanao tumaan. pero makikita natin in terms of intensity malakas itong uh, bagyong sinina pero kagaya din inasahan natin malaki yung naging epekto ng ng hangin amihan dahil malamig at tuyo yung hangin na yon kaya mabilis na humina. O inasahan natin na humina agad itong bagyong sini na dahil dun sa pagpasok ng malamig at uh, saka ng tuyong hangin. At kung makikita din natin um, concentrated talaga yung lakas ng bagyong ina dito sa kung saan yung dinaanan niya kaya mapapansin natin yung mga report ng ating mga kababayan pinaka man, pinaka naapektuhan talaga itong lalawigan ng katanduanes gayon din itong uh, Camarines provinces at gayon din dito sa May Southern Quezon at binaybay niya yung Batangas at Mindoro Oo nag-exit to mas around 2 pm kasi tumama ito sa bandang Lubang Island bandang mga Alauna. So alas dos, alas dos nasa bahagi na ito, ng, um, nasa may na to sa labas ng Lubang Island. So papalabas na siya ng, uh, ngayon papunta na siya sa West Philippine Sea. At kung mapapansin natin, yung track ng bagyo, ito ay parang pupunta na patimog dahil yun sa pagpasok ng hanging amihan, itutulak niya yung bagyo papala, papunta sa katimugang bahagi na sa bandarito. Yes, may tanong pa ho ba tayo? Opo, magandang tanong ni Ma. Meron ba tayong nakikitang sama ng panahon? So, sa ngayon po, basis sa ating latest na mga data, ay nakikita ho natin na wala, sa ngayon po, wala na po. Although may mga low pressure area, pero pinapakita mukhang malit na yung chance na maging uh, bagyo yung mga low pressure area man na nasa may bandang silangang bahagi ng bansa. Opo, sa ngayon po, wala until New Year. Pero po, ang, again, siguro ang kailangan natin i-highlight yung hanging amihan dito sa hilagang bahagi ng ating bansa, maari pa rin lumakas. Dahil doon, pusibing malakas pa rin yung pag-alo ng karagatan dito sa may hilagang mga baybayin ng Hilagang Luzon. O, sa mga baybayin ng Hilagang Luzon. At least po no sa so nakikita natin mukhang ito na po yung huling bagyo at sana nga ito na yung sa ngayon po no nakita natin na ito na po yung huling bagyo for December and for 2016 Most probably po, opo. Maglalabas po tayo ng bulletin ng alas 11 at kung titingnan natin yung pagkilos ng Bagyong Nina. Sa ngayon po, ang pagkilos niya, pahilagang, uh, papunta na po itong panghilagang kanluran. Tapos, ang nagikitang track po natin ito ay liliko po papunta dito, patimog. Dahil po yun sa pagpasok nga ng hanging amihan, itutulak niya pababa. So, posible po na alas 11, posibleng wala na po tayong tropical cyclone warning signal dahil papalayo na ito sa kalupaan ng ating bansa. Yes, ma'am. Ah, hindi po. Nananatili na, na, po yung gale warning. Nananatili po. Makikita po niya sa ating uh, mga bulletin sa seaboards of Northern Luzon. So, ang, ang, ang bumubuo po sa seaboards ng Northern Luzon, ito pong ang uh, mga seaboards po o sa mga baybayin po ng, uh, ng Region 1. Gayun din po sa northern portion ng ng uh, Ilocos Norte, ng Cagayan, gayon din po sa mga isla ng Batanes. At ito pong mga bahagi nito, makikita nyo po itong ulap na to, no? Ito yung uh, northeast monsoon natin. Malakas po yung pag-alo ng karagatan na nakikita natin. Yes, ma'am. Asa ngayon po, dito na po siya eh, sa may West Philippine Sea na po. West Philippine Sea. Okay. Sa ngayon, mga may hinang pag-ulan na lamang ang yung mararanasan at kaunting pagbukso ng hangin doon sa mga lugar kung saan nakataas yung signal number one at signal number two. Yung mga lugar na yon, kagaya nung nabanggit ko, itong bahagi ng Batangas, ng Cavite, ng northern part ng Mindoro, tsaka southern part ng, ng Zambales at Bataan. So itong makikita na nasa may western part or sabi natin na nasa southwestern part ng Luzon. Kasi po yung magiging movement ng bagyo, pa northwest siya, pa ganito. Then pagdating ho dito sa may halos sa may uh, border na ng par ito ay liliko patungong timog. Okay? So yun po. Uh, so sana po walang masyadong naapektuhan ng bagyo. I mean at least sa uh, sa mga buhay no, sana wala ho masyadong at uh, sana yung mga babala natin pinakinggan ng ating mga kababayan. At maraming maraming pong salamat sa pagtutok nyo po para sa at pagtulong sa amin sa pag uh, sa pag, uh, pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa bagyong nina napak maraming salamat